Hi guys, welcome back to my channel. So karon ko yung ko sa pag-organize sa ako ang desk. So mo na siya ang before. So nakuno ko nga i-organize siya kay samok. So mo to nag-print ko daan og mga poster color pink because pink is my favorite color. Nya mo na siya kung siya nilatag daan sa desk para kabaw kung saan pagpatapot sa bongbong. And mo na siya. Yan tayo siya transition. So mo to dito po ko Mr. DIY nagpalit ko og ipangbutang sa desk. So nagpalit ko frame, pen organizer, o salamin, and unsa na siya kanang butanganan basta vase nya kana ka another organizer o flowers, and kana unsa tawag kana bookshelf, book organizer, basta nya mo to na ako nang gi-design ang bottle, gibutang ako ribbon nga pink, and ibutang ako ang mga flowers. So cute kay pink siya nya since nagpalit mo frame, so nagpa-develop lang po ko grad pic ko. So mo to mo diba mura ko patay na kay gatapad ako picture gang buwak, and nag-order sa ko sa Shopee o kanang mga gamit na pambutang. So nagpalit ko ano siya, phone holder na laptop stand, mousepad o kanang another phone stand. Nag-order pud ko og keyboard. Mo ni siya pinaka-cute na purchase jud ako kay pink siya. Tag 200 ka na siya. Share ko lang. And nag-order po ko og kasi tawag headset. Basta mo na siya. Nag-order na sa ko another pen organizer. Pink yapon siya kay as in pink is my happy color. Colorful nga pens and static na scotch tape. So nag-order po ko sa Shein og lamp. Cute kaya siya kay pink. Kanang calendar o kuan so tawag ani corkboard. So mag-design na ta. Lai siya kay editing Dumo to siya ipapilit ang push pin sa bongbong, tapos man sad siya, and gilain pud nako ang mga headphone, chargers, camera. So muna siya ang mga libro ako ibutan diha. So muna siyang before and after. Cute kayo kay pink. Happy kay ko guys. Share ko lang. So muna siya. Thank you so much for watching guys. Subscribe. Yeah,